tayo. Si kuya. Yeah. Yeah. Morning. Lakad. Gitulod. Video ko man niya. Wala, video ta dyan mo ulam. Pa yung oras klase da? Yung oras klase da? 8:30. Ah. What school? Mayfair. Mayfair. Okay. Doon din nag-aaral yung mga anak ko. Dati. Game pala ito. Nag-wrestling pa yung mga yun. Wrestling, tennis. Wrestling. Dati, ilan yan? 5. So, drop ko yan, tapos pick upin ko. Ako no. Mas mahirap yung hindi babasit na pwede. Tulad ni Christy rin kita. Karate. Diretso na. Sa kwento pa si karate. Karate. Dito. Across the street, taekwondo. Talaga kasta. Magdamag na tayo, bit. Video tayo ito mulam. Na. Tirik ng araw. Mag-8. Kakape muna tayo. Ganda ng araw. Tirik na tirik.
Ito for rent. Gusto niyo mag-renta? Yan, pinaparent nila. Pang camping. Mga tanim ni kuya. Ito, may longgay. Aking kapitbahay. Hey! Kaya na! Tapos kamote. Ayan na. Darating lang from work. Ay. Yan. Tanglad. Kamatis. Kamatis. Ito yung binigay ko na talbos kamote. Malunggay. Ito yung spinach. Kalunay. Ako nagbigay dyan. Binigay ko kay Manong yan. Yan ang gusto ko. Yung setup na yan. Yan. Yan ang gusto mong setup. Pagka ano na, camping. Diba? Ganda. Pwedeng ano yan, solo. Solo. Kaya na tot? Housework? Ha? Kaya na. Galing na. Okay. Ito, bayabas natin. Marami ng ating bayabas. Gusto humingi. Yan. Ang dami na oh. Yan. Diba? Okay. Ito tayo, medyo mainit na. Late tayo nagising. Naayos natin ang ating review center na table. Ito ay rosemary. Kapitbahay. Okay, ganda na. Laklak. Tapos mag-wait tayo ng lip ng barbell habang nagkakape. Kape. Warm up lang tayo, warm up. Okay. Warm up lang yan, warm up. Kaya ating sili. Sili ano. Oh, bilis mo. Okay. Exercise. Aking mini exercise. Okay.
Habang tayo nagkakape. Okay. Exercise muna.